Ayan, hi everyone. Kamusta na kayo dyan? Ito na naman muli, si Ricky Avellino, ang inyong doctor negosyo. Ayan. So, ang gusto kong share sa inyo ngayon ay how to manage effectively. Dahil ito, napaka-importante ito, lalo sa mga nasa business or nasa work na as manager or kahit nasa, nasa bahay, pwedeng gamitin ito. In my 10 years, no, sa more than 10 years sa business, marami ako na na experience ng mga failures, yan, mga kapalpakan. Ang dami po natin yan na na experience, nararamdaman at na nangyari sa atin, no? At mga mga challenges, iba't ibang challenges, okay? Isa na dito yung pag-manage ng tao. Yan. Hindi madali na mag-manage ng tao. It's not easy dahil iba't ibang attitude, iba't ibang character, iba't ibang growth, iba't ibang kung saan sila pinang nanggaling, yung kinalakihan nila, yung nakasanayan nila, so iba't iba. So hindi pag-approach natin diyan ay hindi isang approach lamang. Pero sa ilang taon na experience ko sa pagnenegosyo at sa paghandle ng tao, natutunan ko no dahil sa aking mga kapalpakan, sa aking failures and challenges. Based from my experience, I learned na mas bigyan ng attention at reward yung mga masusunurin at may sipag. Yes, bigyan sila ng reward. Sila mismo ang mas lalo niyong bigyan. Bigyan natin ng reward and attention. Yung mga masunurin at Masipag. Bakit? Siyempre, dahil sila ay masunurin, dahil sila ay masipag, so kung anong iuutos mo, kung ano yung i-advise uh, mo, yun ang kanilang gagawin. At gagawin talaga nila. And dahil gagawin nila, of course, it will lead to result. Yes, good result, positive results. Yan. At kaya mas maganda talaga i-reward yung mga masisipag at masunurin. Kaysa naman na pare-pareho ang treatment mo sa kanila. Halimbawa, sampu sila. Pareho-pareho ang treatment mo. Yung lima, tamad. Yung isa, yung isang isa naman ay uh, hindi sumusunod. Yung isa naman ay uh, walang respeto. Yung isa naman ay uh, pawashi-washi lang kung na-feel niya lang, 'di ba? Yung dalawa ay masipag basunurin. Syempre, sino doon ang bibigyan mo ng magandang treatment? Of course, yung masipag at masunurin. Dahil sila ang magbibigay ng result lalo sa business. Diba? Kaya nga magandang ang talagang rini-rewardan yung mga may result. Kaya nga sa sa, sa agency, sa sa mga businesses na merong mga rewards incentives, di ba? Ang binibigyan ng rewards incentives ay yung may result. Yan. Ganun din sa pag-treat ng tao. Siyempre, bibigyan mo sila ng more attention and more rewards yung mga may resulta. Yung mga kumikilos. Yung mga may sipag at masunurin. That is based from my experience and it is effective sa aking nakikita at nausubukan in managing people, do not be fair. Reward more ang mga may result. Ito, reality speaking, no? It is, itong sinasabi ko sa inyo ay true to life story. Hindi yung sa libro lamang. Hindi ito yung nabasa mo lang sa libro at usundin mo na. Ito ay base experiences at sa mga study at sa mga nakikita natin talagang na-experience natin, na nasubukan na natin. Hindi ito yung galing lang sa libro, na nagtinuturo na nasa libro, pero wala naman palang na-experience or hindi naman pala effective sa field na kanyang ginagalaw, ginagawa. Okay? So, in managing people, dapat i-identify mo, meron ka ding level kung ano dito ang ganitong treatment, ganitong treatment, ganitong reward, ganitong reward, ganitong reward. Hindi po dapat pare-pareho. Dahil ang skills ng bawat isa ay hindi pare-pareho. Meron silang unique skills at meron silang iba't ibang resulta. So dapat dumidepende sa resulta ang iyong pag-treat at ang iyong pag-reward. Ito po ay based sa effective and based experience na nating nasubukan iba Of course, alam mong swerte naman na 'yung tamad. Suwerte naman na 'yung walang ginagawa. Kung pare-pareho ang binibigay mo or tinitreat tini mo sa kanila. Wala nang resulta, pareho pa rin. At ipipiliin na niyang maging walang resulta. Pipiliin na niya maging tamad. Pipiliin na niya hindi sumunod sa'yo. Dahil hindi sumusunod sa'yo, binibigyan mo rin, re-reward mo rin. Okay? Ganon din sa mga pag meron na kayong mga anak, pwede nyo ma-apply yun para sila maging masipag masunurin sa inyo at may respeto. Yun lamang ang aking may share. Okay? Based sa experience ko po ito, pwede i-apply or hindi, basta sa akin po ay naging effective. Okay? That's it. That is my sharing for today. So God bless everyone. Be great. Bye-bye.